Pusat Pagong is live! Kaya kung ako ikaw at ikaw sila, mag-EDSA na tayo! EDSA! Kasama mong natatrap. Diego! Bandito! Go Diego! Go Diego! Go Diego! EDSA! Itaas ang kamot sa mga angkol. Itaas ang kamot sa mga angkol. Munalikol, munalikol, munalkol. Oras natin mga kabisyo sa bunga pala. We got 29 minutes after 7 o'clock in the evening. At kayo pa rin po yung nakikinig dito sa pinakamalupit, pinakamasayang programa sa radyo tuwing hapon hanggang gabi. Ito po ang programang EDSA! That's right mga kabisyo. Siyempre kasama pa rin po ninyo yung abang lingkod. Pinangungunahan po yan ni Henyo! Tender pero juicy pa rin kag nagara ko mo. At siyempre kasama din po nyo abang lingkod Diego! Bandido! Pag may buhok, kailangan pa bang i-memorize yan? Hindi po ako yan. Impostor yan. Siyempre, hindi naman makukumpleto po yung ating programa pag wala ang napakakulit, napaka-cute na si Duday na po ni Tanghenyo. Duday, say hello sa inyong sa mga nakikinig ngayon. Hello po sa inyo lahat po. Magandang gabi po. At siyempre po, binabati ko po si Uncle Al Padillo po na nagbibisit dito ngayon. Magandang gabi po, Uncle. Wala pa kayong dalang donut? Hi, Duday, wag kang ganyan. Nakakahiya naman sa mga bisita natin dito. Sabihin nila, tuwing pupunta dito may dala. Huwag mo paghahanapan yung mga bumibisita dito. Ang bihira. Doon ka na sa labas. Labas na, doon ka na maglaro. Ang bihira naman, oh. Well, mga kabisyo, eto na. Hindi na natin patatagalin to. Eto, pag-usapan na natin to. Nadismaya ang may-ari ng isang nurseries and gardening store sa Benguet dahil sa ginawa ng hindi nakilalang magkasintahan sa dahon ng kanilang panindang halaman. Oh no! Ayan, mababasa po kasi doon sa dahon ang pinagsamang pangalan Jen Nads. Oh no! Na may nakalagay pang petsa March 3, 2024. Oh, di ba? Kung kailan naganap yung pagbisita nila roon. Well, mga kabisyo, gawain naman talaga natin lahat yan, di ba? Eto, hindi na natin patatagalin to. Pag-usapan at logican na natin to, Tang. Ay, sige. Huwag mo nang patagalin. Logican mo na yan. Logican na yan! Logican na yan! Alright mga kabisyo, logican na yan! Boards, sobrang basic to. Gawain to ng lahat, lalo na mga angkol. Diba? Pati nga sa CR, nakasulat pangalan mo eh. Sa puno ng kahoy, inuukit yung pangalan mo. Sa pader, saan patang? Sa jeep, tsaka sa boss. Para sasabihin mo, halimbawa, Diego was here. Diba? Mga kabisya, actually, meron pa akong napuntahan sa Korea, yung sa Namsan Tower, kung saan yung mga tao po doon naglalagay ng love locks o love chain na ginagawa nila. Well, actually, this is a tradition popular po in many places around the world. Pero bakit po mahilig ang mga tao na mag-vandal? Ano ba yung dahilan? Ito po yung logika natin. Well, the act of leaving a mark or symbol such as placing names, yung dates, sa mga surfaces like sa mga punong kahoy, fences, mga monuments, well, often stems from a desire to commemorate
an experience or relationship. Naririto po ang ilan sa mga rason kung bakit yung mga tao, especially yung mga lovers, engage in this kind of behavior. Isa po sa mga dahilan po dyan mga kabisyo is a romantic gesture. Couples may see leaving their names and dates sa isang public place as a romantic gesture. Ito po yung nagsisymbolize ng kanilang pagmamahalan and commitment to each other. It serves as a tangible reminder of the relationship and the time they spent together at a particular location. Pero, pag sa lawahan ng ginawa mo yan, mga kabisyo, baka makarating sa asawa mo, ha? Pag may asawa ka, tatamaan ka. Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!